Yes, ma'am. SP, pero pagka kunwari dumating na po yung reply ng House Prosecutors, nandyan na muna yon. Sa July na natin i-expect yung pagrolyo na nito. Oo, kasi paano kami nga magta-trial nang wala yung kabilang panig? Alam nga namang mag-attend lang yung mga abogado ni VP Sara. That would be clearly unfair. And I've been telling you this from day one, dahil nga late final na ng Kamara ito, aabutan at aabutan talaga ang June 30. I would have wanted to conduct pre-trial, but I was informed, as I said, na yung authority ng mga abogado on the prosecution side is only until June 30. We did not foresee that at that time. So right now, sir, wala namang issue or namang motion yung mga senator judge na dapat nyung i-address at impeachment court? Wala. Wala. Sir, at the pacifist, settled na ba yung question na tatawid na talaga doon sa 20th Congress, the way it looks? Settled ba yung... Sa pananaw at palagay ko, dahil nga, kung hindi man tumawid, kailangan mag-convene pa rin yung 20th Congress Impeachment Court para pagpasahan yan. Yung pa lang tumawid na eh. Pero doon pa lang... Hindi, di ba? Pwede, pero doon pa lang, sir, pwede ulit mapag-debatehan yun. Lahat naman pwede. Tandaan nyo, pakitaan nyo ako ng batas, ng rule na nagsasabing bawal itong motion na to. Wala namang bawal na motion eh. Wala namang bawal na kahilingan eh. Wala namang bawal pag-usapan eh. Wala pa ako nakitang rule na ganun. Na sa impeachment court bawal pag-usapan to Hindi mo pwedeng sabihin to. Hindi mo pwedeng sabihin yan. Wala namang ganun eh. Karapatan ni numan na hilingin base sa kanyang paniniwala, anumang nais niyang hilingin. Kapag yan ay gusto niyang pagbotohan dahil may nag-object, edi pagbobotohan.